What's up, mananap? This is Medyo Maldito. And I am Sneak Princess. I did. Hindi pala ako si Medyo Maldito. Si Glister nga po pala ito. Kasi last time, si Roy may ka-jowa challenge na iba. Tapos, sinabihan ko si Snake na gaganti si Snake kay Roy. Andito kami ngayon sa Boracay Beach. Ganda pala dito, no? First time mo ba dito? First time mo dito? Oo, first time ko pa dito. Kapag daming mga tao, mga tao dun. Simula ngayon hanggang bukas, magjowa tayo. Okay lang sa'yo? Oo, okay lang sa akin basta para mas masaya. Para mas masaya at magkakit tayo kay Roy kasi hindi siya sa akin eh. Bahala siya. Kaya tayo na lang. Para dapat enjoy. Happy ka ba na yung partner mo? Oo, happy ako. Kasi ako tapos na kasi eh. Jowa challenge starts now. Jowa na mo? Ayun na ba? Sige daw eh. Kung jowa na mo, kiss daw sa agtang. Kiss daw sa agtang, Snake. Eh. Jowa mga mo, kiss daw sa ilong. Boss daw, Snake. Kiss daw sa ilong, Snake. Oh, next. Uma naman sa agtang. Uma naman sa ilong. Mga PDA kayo mo. Wala masaltan ng ilong. Asa magsunod? Asa masunod, Snake? Asa magsunod? Sige sa kuan, sa dunggan. Oh, dunggan sa dunggan. Boss, Snake, boss. Boss sa dunggan. Boss sa dunggan. Dahil mag-shot na lang tayo ngayon. Ano yung tawagilan? Ano yung tawagilan? Babe? Baby. Pasensya lang kayo guys. Baby, mga pikaon. Hindi pa na lang sa insecure sa akin manood sa amin ni Jojo kasi kami na ang dalawa. Sorry. For today na niya. Today. For today na ni at pinagbibigyan mo ako. Pinagbibigyan mo ang kasiyahan ko. Thank you so much. Sa masoyak lang. Nagigilig. Mga bigaon, PDA kayo, dakpan na mo diri. Since mag-shota na tayo ngayon, anong plano mo sa atin? Kung totoo lang din kung makatuluyan tayong dalawa, ilan baby gagawin natin? Bakit? Ilan ba yung gusto mo? Hanggang sa makakaya natin Kaya ko ng isang dosena eh. Kaya mo ba isang dosena? Oo, kaya ko lang, kakayanin ko dahil mahal na mahal kita. Mga kumainting ko. Babies? 20? 20 ka po. Gaya kasi meron naman yung nanay mo, ipapabantay natin ni Mami sa laban. Dami na makukulit. Dami na makukulit sa bahay. Pagbabatlungan. Oh. Dahil, Sino ba yung isa? haluin natin kung kapag matigat ang ulo. Sino ba yung isa? Galing. Kung umalis ka, hindi kita bibigyan bastos mo. Alis! Ano ba? Hindi kita maalis. Wag! Maninira! Sa akin lang to. Sa akin lang to. Ano gusto mo? Ate,
Pwede naman. Pwede ba makapagod? Gutom ka, baby? Wala man. Round 2. Fight. Uy, so Boracay, nariwo ring matog or maligo. Uy, mata na mo, sigakos-gakos na. Uang naman siguro. Bigaon. Ay, lipay kay mo sa inyong gabi eh. Ha? Ha? Nza? Lipay kay mo sa inyong gabi eh. Ha? Ayaw po ko. Uy, buntag naman ako yung kailis. Uy, pang mata na mo yung mga bigaon. Buntis ako sa road. Good morning kiss daw eh. Kay Jowa man. Good morning kiss. Good na. Sa agtang, sa agtang. Good morning kiss, sa agtang. Boss din, boss. Good morning chick. Sa chin, sa chin. Boss. Buntag pa, gikilig na. Musta ba yung tulog, babe? Okay lang. Ay, sulit. So, ano mo mga ilis? Wala hindi inis. Teo? Ha? Teo? Buwagat ikag sa'yo, Rod. Ayaw, baby. Kamal kulit yan mo. Bilas nilo. Good morning, everyone! Nandito kami ngayon. Maliligo kami ngayon ni Snake. First time natin itong maligo sabay, di ba? First time natin tumaligo. Dapat ang sweet tayo araw-araw kasi maka-boyfriend tayo. How's your experience, man? Ako yung boyfriend mo for 24 hours. I am happy dahil pinagbigyan ako ni Roy. Gusto mo? Pero mas gusto ko magkatuluyan tayo. Gusto mong magtagal tayo? Hulog yan, ha? And gaano katagal? Gaano katagal? Depende. Depende ko yun. Hindi, depende. Pag ikaw yung papiliin, gaano katagal? Depende. Ako gusto ko forever. Boyfriend man, alangal. Sobra pa sa bibi. In 24 hours, gaano mo na ako kamahal? Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Kasi nilambing mo ako kanina. Anong kanina? Kumusta yung, yung gabi mo? Di ba magkatabi tayo kagabi? Oo, kagabi, magkatabi tayo. Are-are, sakit aray ko. Bakit? Anong sakit? Parang high blood talaga ako kasi Bakit? mainit yung ulo ko. Halika natin, ha? Baby, Bibi, meron sasabihin na kita ano yun? kung meron ka makita nga mas maganda pa sa akin, wag mo akong ipapalit ha. Kasi alam ko naman, hindi naman ako maganda eh. Kung sasabihin ko, ito naman sa'yo ng totoo, mahal na mahal pa rin kita. Alam mo, ikaw lang yung pinakamaganda sa mata ko. Kaya wag mong sabihin na hindi ka maganda, okay? Oo, Ha? dapat nga para maniwala nga ako, gagawa na tayo ng anak para tayo. Gusto mo? Kagabi, ano bang ginawa natin kagabi? Ha? Di ba? Nagawa na tayo. Ano gumawa? Ano bang ginawa natin kagabi? Ha? Nagawa na tayo, nagdug na tayo. Grabe. Ano, sana yung resulta? Sana yung resulta? Ilang months na yun, baby? Ha?
1 month. 1 month? Isang araw pa nga lang tayo. Ba't may 1 month? Dapat may 1 month na. Kasi ganyan talaga kapag magmamahal ako, malakit yan. Kapag gagawa na tayo ng bibi, may naiingit. Walang papatol sa'yo. Lo, sabi na mag-iwalay daw tayo. Nag-iwalay ka pala, ingit eh, walang boyfriend na, walang papatol. Babe, baby, may ipapakita ko sa'yo. Ano ba kita mo? Close your eyes. Ano ba kita mo sa akin, baby? Yan o, open. I love you, Nay. Lamig ko, bagit ko. I Ano? I love you. love you so much. Kahit isang araw lang, gusto kong ma-feel mo na mahal kita. Yung puso mo, hindi ko alam, baka hindi mo ako mahal tunay. Feel mo yung puso ko. Anong nararamdaman mo? Parang mahal mo ako. Ha? Maya ka ito ako. Pagkatapos na tayo, hindi ko gagawa ulit tayo ha. Para, Babe, may sasabihin ako sa'yo. Ayaw ko tong gawin kaso kailangan. ano mo gawin mo? Ha? Ano naman sasabihin mo sa akin? Di ba yung ano natin, ano lang, 24 hours? 24 hours? Oh. Eh ngayon, mag 24 Kaya ano na, hours. mahiwalay na tayo. Ayaw mo? Kasi ako, ayaw ko eh. Sige, hiwalay na. Ganun lang? Walang iya. Ay man, wala ako. Okay na mag-hiwalay, pero uulit ka muna ganun. Ulit ka muna. Guys, ayaw ko tong gawin kay Snake. Kaso, yun lang yung kontrata namin eh. 24 hours lang eh. Oo guys, kaya Pero makajowa sayan challenge. ka ba? Oo, Gusto mong tutuhanin natin? ano tuturanin? Totohanin. Depende. Gawin natin totoo. Ikaw ang bahala kung tutuhanin mo. Ayaw mo? Ayaw ko na, hiwalay na tayo. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Isa, ulang, nagbuwag na mo, nag-kiss na mo. Nagbuwag na mo. Kaya 24 hours. Malap ka siya. Hiwalay na tayo kasi 24 hours na. Ikaw naman nagpahiwalay sa akin eh. Ibinabalik mo lang ako dito. Bugay na mo. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama.